Isa sa mga pinakamalang naapektuhan ng pagbaha sa Camarines Sur ang sektor ng agrikultura, lalo na tuwing may mga bagyong tumatama sa lalawigan tulad ng manalasa ang bagyong Christine. Upang tugunan ito, pinangunahan ni Camsur Governor Elry Villafuerte ang paglagda sa Memorandum of Agreement para sa 5 taong Integrated Rice Recovery at Rural Agro-Industrial Development Program na ginanap sa DTC Building sa Capitol Complex. Kasama sa mga lumagda sa MOA na makakatuwang ng probinsya sa pagpapatupad ng programa ay ang Department of Agriculture, Department of Agrarian Reform, DOLE, National Irrigation Administration o NIA, Cooperative Development Authority, TESTA, Philippine Crop Insurance Corporation at 7 LGU sa probinsya na kinabibilangan ng Pili, Milaor, Minalabak, San Fernando, Bula, Pasakaw at Gainsa. Ang naturang mga bayan ay magsisilbing pilot ng programa. Layunin ng inisyatiba na palakasin ang produksyon ng palay sa pamamagitan ng convergence approach sa pagpapaunlad ng sektor ng agrikultura. Sa ilalim ng 5 taong programang ito, sasaklawin nito ang humigit kumulang 3,000 ektaryang palayang madalas na apekto ng pagbaha, bagyo at iba pang klimatikong panganib. Tututok ang programa sa pagpapaunlad ng climate resilient at organic-oriented farming, pagpapalakas ng mga irigasyon at produksyon, pagtitiyak ng guaranteed palay procurement, socialized rice retailing, at pagpapatupad ng crop insurance upang mas maprotektahan ang kita ng mga magsasaka. Isa sa mga inaasahang makikinabang sa programa si Nanay Hilda na masaya dahil sa pagkakaroon ng ganitong inisyatiba para sa mga rice farmers sa lalawigan. Siyempre po, ang programa mo sa Inings dito sa Integrated Rice Recovery, day na kami magastos ng dakol sa samuyang pag-uma. Uga nang may mga providers na namaan sa samuya ng DSW, DOLE, ang DA, day na kami masyadong magastos. Ang aatubangan mo na lang po is mag-atama na lang kan sa muyang uma. Nagpapasalamat po kami sa nag-initiatibo, lalo na po kay Gov. Elry. Sa mga iba-ibang ahensya po na nag-convert niya sa mga kasi nagtabandig sa programa ini. Sa ilalim ng programa, direktang bibilihin ng panlalawigang pamahalaan ng palay mula sa mga magsasaka upang matiyak ang stable na pamilihan at mas matatag na kabuhayan ng mga magtatanim. Kaugnay ito ng isinusulong na Benteng Bigas Meron na program na layuning maghatid ng mas abot kayang bigas sa mga mamamayan habang pinapalakas din ang sektor ng agrikultura. We have about 200,000 food-based beneficiaries sa ating Bicol. Can you imagine kung 20 pesos na lang na mabibili ng ating food-based beneficiaries yung bigas? So ibig sabihin, yung kanilang natatanggap ng cash cards sa buwan-buwan ay talagang magagamit na nila yung malaking porsyento doon sa pagpapaaral ng kanilang mga anak. May isa po tayong programa na makikinabang dito. Alam niyo naman po siguro yung ating walang gutom program. Yung ating mga mahihirap na pamilya, walang sapat na kita sa pambili ng pagkain, ay enroll po sa programa na ito sa ngayon. So, yung mga accredited suppliers po natin sa WDP, walang gutom program, naglalaro po sa 40 hanggang 50 pesos yung kilo ng bigas. So sa 20 pesos po na ibibenta ng ating PLGU out of this convergence, pagkatapos itong cropping season natin, malaking tulong na po ito sa kanila. 20 pesos. And aside from that, yung tinutungtungan po ng kampanya ng ating presidente na 20 pesos na bigas sa bawat pamilyang Pilipino ay magsisimula po dito sa Bicol Region. At dito po sa Bicol ay magsisimula sa Camarines Sur. So, in behalf of the DSWD Regional Office 5 at sa buong kagawaran ng ating departamento, the DSWD is in full support and will closely interact and will be joining our farmers. Isang honor sa amin, isang kasiyahan na mapasama yung sa programang ito. Alam niyo yung Camsur sa buong Bicol, almost 60% of irrigated area ng NIA nasa Camsur. So, natutuwa ko na yung programang ito is initiated by ating mahal na Governor. At sana hindi lang sana rito, no? Sa lahat ng provinces of Bicol, maging sample to. Ang kagandahan kasi nito na nakikita ko, kaya na we are honored to be part of this program. Hindi lang farmers kasi yung matutulungan natin. Kasi sigurado na yung kita nyo, magkakaroon pa tayo ng murang bigas dito sa Bicol. So kahit hindi farmers, matutulungan ng programa ito kasi dito mag-uumpisa ang 20 pesos na bigas.
dahil sa inyo sa programa ito ng ating mahal na Governor. No? So, on behalf of MIA, kasama ko yung si Engineer Binance of Kamsur, no? Na ayaw ko kasi ako lang ang mangako, pati siya mangangako, no? Na full support po kami dito sa very noble program ng ating mahal na Governor. So again, full support po yung MIA. Suportado rin ng mga alkalde mula sa mga bayan ng Pili, Pamplona, Pasikaw, Bula, Baaw, Minilabak, Milaor, San Fernando at Cainsa ang programa, lalo na para sa mga palayang madalas na apektuhan ng pagbaha. Ako po, akin yung paraoma. Dagdakula sa Venezuela kan mga kamot, kan mga paraoma. Kaya habang nagdadamong ni Gov, sabi ko totoo ang sinasabi ni Gov. Dahil pa nang gagana ang mga paraoma, perminasan ng lugi, perminasan ng taong. Sana sa programa ninyo, ganahan naman niya itong mga paraoma. Dahil mayo lang itang gastusin. Ang kaibuhan talang commitment, bilang local chief executive, kan maluwaan na kung sa'yo, perminasan ng dadadaog kay pagbabaha. Ang mga paraoma may nalulugi na po, permi na magbabangon, pakatapos ng paghuray, pagbabaha, di na naman araw mo sa pumakuha ni abono, ni bali, permi kami nasasakitan, magbabangon, nag-aasa lang sa kumita o kay gobyerno. Ngunyan po yung programa mo, nakula ako nakatarabangan sa Sanduya. Maging, sabi ko nga sa mga paraoma, hindi na ang tamang panahon para magbangon kita. Dahil kitang mga paraoma ang nagdalatag ng pagkakan sa mga lamesa. Kapag tinatabangan ng gobyerno mga paraoma, it's as if po, tinatabangan ta sa tuyang mga kaakian na mag-eskwela. Dahil ang mga paraoma, yung man talaga ang nagpapa-eskwela sa mga aking iniyo. Kaya po, dakulaon ang aabuton ng programa ini. Kaya po kami, sa Banuan ng Milaon, committed po kami masuporta sa programa ini. Inaasahang magiging pangmatagalang hakbang ang programa sa pagpapatatag ng produksyon ng palay at food security, pagpapalakas sa kabuhayan ng mga magsaka na nananatiling isa sa mga prioridad ng panglalawigang pamahalaan sa pamuno ni Gov. El Rey Villafarte. Magbibigay po tayo, naglo-launch tayo ng 20 peso rice program na objective natin na makabenta ng 20 peso rice at the same time ay matulungan ng farmer. So, kinonverge natin lahat ng mga ahensya na magbibigay tayo ng subsidy ng 43,500 worth of subsidy sa farmer, tapos bibili natin yan na 10 pesos per kilo para mabenta ng 20 pesos. Pero hindi pa nag-uumpisa ang farmer, meron ng ayuda ng 43,000. Hindi na sila kailangan umutang, hindi na kailangan mag-5-6. So assured na po yung income nila. Regine Boy, CSN.